Yo, update tayo dito sa BF3 natin. Last Friday, binalik natin sa casa para palitan for the second time yung rack and pinion. Nung inuwi ko siya, it got worse. The noise got worse. Sabi ng Binfast Marikina, yung mga tech natin doon, shoutout kina Adrian tsaka kay Mark. Sabi lang daw ng Binfast Vietnam, palitan ng palitan. Parang hindi siya na-address talaga na meron talagang issue yung parang isa sa mga joints dun sa rack and pinion or both sides. Kasi nung pinalitan nila yung for the second time, it got worse na pati sa right side nagkaroon ng knocking sound. Dati mostly sa left side lang eh. Nakahanap tayo sa YouTube ng isang talyer sa Vietnam. Meron silang kinakabit na bushing na imbis na parang cylinder lang, may extra lip sa tip yung bushing para mas maging tighter yung joint nung pinapasok dun sa whichever part. Di ko kabisado yung mga names eh. Anyway, I guess that helps. Parang Tain yata yun eh, yung brand. Pinakita ko yung video dun sa mga tech guys, mga support guys sa Binfast Marikina para magkaroon din silang idea kung saan talaga yung source ng noise. Sinend ko rin kay Polo Ramirez ng One Pats, Binfast shop. Nireport ko sa Binfast Marikina, it got worse. Kaya sabi nila, ibalik ko na lang ng Monday. Even the steering, medyo bumigat. Tapos si Polo naman, sinend niya yung video dun sa kamag-anak niya sa Vietnam. May kapatid yata siya dun, tapos Vietnamese yung wife. Pinuntahan nila yung shop, kinabukasan, Saturday. Unfortunately, ayaw ibenta nung shop. Ang weird nga eh. Gusto dalhin yung sasakyan dun. Paano naman yun? Kaya sabi ko, baka kailangan ligawan pa yan. Kulang sa ligaw yung shop na yan. Imagine kung makabili lang tayo nun, at least we can test. Anyway, dun sa shop na yun, sa Vietnam, chinek nila pag inuuga nila yung parang joint. Dun talaga eh. Dun pa lang, inuuga pa lang, nandun na yung knocking sound. May pagka-loose kasi siya eh. So Monday, binalik ko na nga. Ang naisip nilang solution nila Adrian, nila Mark, is lagyan ng grasa yung pinaka-joint. Parang injectan nila ng grasa. Coincidentally, yung nasakyan ko na green GSM taxi pa uwi, nakwento niya na yung knocking sound din doon sa green GSM taxi na minamaneho niya, siya lang yung nag-aayos. Ini-injectan niya ng high temp grease, yung pinaka-joint. Sabi niya, punuin mo lang yan ng high temp grease, tatahimik yan. Ang initial balak nila Adrian, nila Mark, is bumili ng white grease kasi yun daw yung nakalagay na stock. So nakwento ko rin, na-mention ko rin yun dun sa driver. Sabi niya, yung white grease may tendency na mas mabilis matuyo at tumigas. Kaya yung ginagawa niya, high temp grease nga. Minention ko na nga sa kanila. So yun, sabi niya, ay meron kami niyan dito sa casa, sir. Sabi ko, sige, it's worth a try. Tingnan nyo na lang if mag-work. That's what they did. May message ko, kamusta na yung status? Sabi niya, sir, okay na. Nawala na yung knocking sound. Yung maririnig mo na lang is yung free play nung mga ibang joints, which is normal daw. Of course, it's not as quiet as the Everest that I had. Yun talaga totally quiet eh. Ito, meron pa rin, pero yun na nga, free play na lang. Kaya sabi niya, okay na yan sa amin, sir. Paki-observe nyo na lang. So now, I think satisfied with the result. Hindi na rin nila, una din sabi ko, ibalik nyo na lang yung dati, mas mas less yung knocking sound nun eh. Yung tinanggal, sa kaliwa lang yun. Hindi, sabi niya, sir, ito na lang para hindi na kami magbaba. Pero binaba din nila eventually. Tapos in-inject nila, okay na, ganda na. Last Friday, naisabay na rin natin yung firmware update. Latest firmware update na to ngayon. Kasi matagal din daw yun eh, parang 2 to 3 hours yung firmware update. Tapos may mga OTP pa. Tapos mabagal kasi over the air. So ngayon, okay na siya. Tapos kala ko din result ng firmware update yung pagtigas ng steering. Sabi, hindi sir, konektado yun sa rack and pinion. Okay na din. So now, I think our vehicle is almost perfect. Kasi wala namang perfect vehicle. Nireport ko na rin sa kanila. Siguro nung nagpakabit tayo ng subwoofer dun sa ZT accessories, car accessories,
Parang somehow natanggal nila or hindi nila naibalik yung parang may block of foam kasi sa ano eh, sa sidings eh, para parang spacer siya, it acts as a spacer para iwas vibration. Baka natanggal or hindi na ibalik. Kasi nung nakita sa one pots, sabi niya, sir, wala yung foam nyo. Wala naman silang mailagay. Kaya may konting rattling sound dito lang sa kaliwang siding. Eventually mapapaayos din natin yan, but for now, ang ganda na, solid na tayo dito. Kailangan lang talaga i-iron out nyo yung quirks. Ito yung ano eh, pag dinadrive mo parang proud na proud ka sa sasakyan mo. Nakakatuwa talaga eh. Parang I'm so glad that I own this vehicle. Kaya yung mga nagdadalawang isip kasi naiinip na sila sa pila, sagayin nyo lang din kasi eventually makukuha nyo rin yan. It will be worth the wait. Of course, you have to deal with the quirks. Kaya wag din kayo magmadali kasi pagdating niyan, marami rin kayong mga haharapin na mga downsides ng BF3 eh. Prepare yourselves for that. Pero pag na-plancha nyo na okay na lahat. Meron nga dong sa kahapon, ano eh, parang void yung warranty kasi yung mga napakabit niyang accessories, puro may splice daw lahat. Tapos ano, tumigil, parang tumirik daw eh. Kaya before installing anything, do your research, read the forums, read the Facebook groups, tingnan nyo kung saan yung mga okay. Kasi may nagpe-feedback din naman doon na pag hindi okay, sasabihin din nila eh. Tapos make sure na wala talagang slice para safe kayo sa warranty. Kasi hindi naman bawal magkabit ng accessories kahit sa kasa, tanggap na nila. Even yung mags natin, yung rims and tires, wala lang sa kanila yun eh. Winaranty pa rin nila yung rack and pin yun. Yung electricals natin, no splice. If something happens to the vehicle, hindi nila masisisi yung mga electricals natin kasi na accessories kasi malinis yung pagkakagawa. Yun ang ating update sa nakakatuwa at cute na VinFast BF3. Pag nababiyahe ko to, tapos inulan, inambunan, pagdating ko sa bahay, hindi ko talaga matiis na hindi linisin eh. Madali lang kasi, parang papawisan ka ng konti, exercise na rin. Pero you're gonna be done pretty quickly. Ayan, tahimik na oh, ganda na ng takbo. Kahit sa mga medyo rough na mga kalye. Maraming salamat talaga. VinFast Marikina, kay Mark and Adrian. Laking tulong talaga. Salamat sa tiyaga nyo rin. Ako din kasi, pag pupunta ka dun, napapagastos ka din dahil pamasahe. Kailangan mo kasi iiwan eh. Matagal din kasi yung gawaan eh. Pero saludo talaga. Babait dun sa VinFast Marikina. Sabi naman ni Polo ng VinFast, pag pumunta siya sa Vietnam, sama ako bro ah. Pag pumunta siya sa Vietnam, pupuntahan niya yung talyer, kakausapin niya. May mga tina-target na rin siyang puntahan doon. May mga na-share na rin ako sa kanya. May isang custom shop doon na ang ganda ng ginagawa nilang ano eh, handmade grill eh, na may square headlights pero may round halo. Yun yung gusto ko ikabit dito eh. Gandang-ganda ako doon eh. Ganda na, wala nang ingay. Yun lang pala, grease lang. So I guess that should be part of the periodic maintenance service, yung greasing ng mga joints. Kasi hindi naman siya sira eh. Sabi niya natutuyuan lang talaga eh. And the white grease is not that effective, I guess. Salamat din dun kay Manong GSM taxi driver. Malaking tulong din yung nasuggest niya. Ang ganda na ng BF3 natin. Na-solve na talaga. Now it feels like a real brand new vehicle. Mali tayong dinaanan po siya. Sa Kalayaan nga pala tayo pupunta. Na lang tayo dumaan sa Opia. Kalayaan na mismo. Napalayo tayo ng iikot. Nalibang tayo sa kwento eh. Susunduin ko lang yung aso namin. Tapos bibili tayo ng pagkain sa New City. Siyempre yung pansit bihon na napakasarap. Tsaka yung fried chicken nila, masarap din. Samahan na rin natin ng crab omelette para kompleto. Sagarin mo na, mag-fried rice ka na rin. Grabe oh, ang ganda na. Grabe talaga, nakakatuwa. Greasing lang pala ang katapatan po siya. Sabi nung
ng GSM taxi driver. Saksakan nyo sir, punuin nyo. Para tumahimik. Ayun. So alam nyo na kung paano papatahimikin ang mga maiingay na rack and pinion. It's just grease that's needed. High temp grease daw. Kulay blue. Huwag yung white kasi natutuyo sa Mini Cooper. Pag ito dala mo, para ka na ring feeling na ka Mini Cooper. Pero EV.